Paano niyo pong malalaman kung ang isa pong himala ay mula po sa Diyos? Tandaan nyo, ang himala ginagamit ng mga antikristo. Ginagamit ito ng mga kalaban ni Kristo. 24:24 ng Mateo. Pakinggan nyo. Sapagkat may magsisilitaw na mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at magpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan, ano pat ililigaw kung maaari pati ng mga hirang. Inglesin natin yan. For there shall arise false Christ and false prophets, and shall show great signs and wonders, insomuch that, if it were possible, they shall deceive the very elect. See that? Kaya hindi po ang batayan ngayon ang pagkilala kung tama ang isang organisasyon ay sa himala. Kasi ginagamit yung himala ng mga falsipikadong Kristo at falsipikadong propeta. The gauge is the doctrine. 7:17 of the book of John. Ang sabi ganito, Kung ang sino mang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makikilala niya ang turo kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili. Saan daw po makikilala? Sa turo. Yung aral. Naghihimala ang turo mali, sa demonyo yun. Tandaan niyo po yun. Kasi makikilala mo yung turo kung sa Diyos o kung nagsasalita lang mula sa sarili. Pagka nagsasalita ng pansarili lang, wala sa Biblia, delikado po, kapatid. Kaya kailangan makita mo kung ang sinasabi ba sa Diyos. Paano mo malalaman kung sa Diyos? Binabasa. Pero pag nagkukwento, wala sa Biblia yun. Tanyo ako, bawat tanong nyo, babasa ako, sagot. Yun ang sagot. Yun ang sagot ng Diyos. Ano makikilala? Makikilala sa turo. Kung sa Diyos yung turo o hindi sa Diyos. Ang hindi sa Diyos, hindi nababasa sa Biblia, nagsasalita lang mula sa sarili. Yun sa Diyos, hindi nagsasalita sa ganang kanyang sarili, kinukuha niya sa salita ng Diyos ang sagot. Yun. Kaya masasabi natin, makikilala mo yung turo. Sa Diyos ba yung turo? Nasa Biblia ba? Kung wala sa Biblia, meron babasa sa Biblia, tapos ililigaw ang kahulugan. Hihilutin yung talata para sumang-ayon sa gusto nila. Kaya kailangan po dyan, meron kang malawak na kaalaman para makita mo yung totoo. Ganun po yun, kapatid.